Okay, good morning guys. Ayan, na uh, meron na tayong nakalagay na mudguard. Ayan. Ito po yung ano, yung una nating mudguard na kinabit. yan po siya. yan po yung style niya. Makikita nyo, medyo medyo malaki siya. Medyo malaki siya. Saka medyo cover na cover talaga yung gulong. Ayan, effective naman po siya dahil uh, hindi naman po talaga siya masyadong pinapasukan ng putik. Pero tatry natin itong isa na medyo mas maporma. Ayan, ito. Ito po siya, yung mas maporma nating mudguard. Ayan, ah, babaklasin muna natin tong ano, yung una nating kinabit na mudguard. Ayan, to ah Madali lang naman siyang baklasin, 'yun. Dalawang bolt lang naman 'yan sa caliper. Then papalitan natin itong isa. Ayan. Ayan, dalawang tornilyo lang naman 'yan. Ayan, babalik lang natin yung, ano, yung stock na bolt ng ating caliper. Ipitan lang uli. Ayan, uh, mudguard sya, carbon deep. Ayan, saka yung frame nya is alloy. Ayan. Palay po yung frame nya kakabit natin ngayon. Ayan, uh, pagkakabit nito, uh, ayan, tatanggalin muna natin yung ano, yung bolt ng shock. Ayan. Isa po kasi yung sa pagkakabitan natin, yung bolt ng shock. Tapos po yung etong bracket ng ating brake hose yan dun po yung isa Ayan. dalawa dalawa yung pagkakapitan natin ito ah uh, bali <coughs> ito po siya yung kakapit saka dito po ang uh, gamit po nating tornilyo papalitan lang po natin yung stock na tornilyo ng ano yan uh, ito po yung stock na tornilyo ng ating shock tapos ito naman po yung dun sa bracket natin ng brake hose yan. papalitan lang po natin siya nitong dalawa uh, mas mahaba po kasi lalagyan po natin siya ng aluminum spacer ito po yan. yan kapit po muna natin itong unang bracket Ayan. yung unang bracket lang muna yung sa ibabaw ayan tapos kasama spacer okay sige ayan tapos ayan uh, pantay nyo lang ayan pumasok na hanapin nyo lang yung ano dahil kasi nakatagilid minsan yan tapos eto uli yung isa palitan lang ulit natin ng tornilyo din ayan po siya ayan yung sa bracket po ng brake hose basta may spacer po na nakalagay nakakabit ayan pantay naman po siya Uh, bakit po natin nilalagyan ng spacer? Kasi hindi po siya magpapantay sa gulong pag wala po siyang spacer. Saka Hen po. Uh, protection na din sir para hindi masyadong dikit dun sa ating sa frame natin. Ah uh, ito pong mudguard natin, na uh, plastic po siya. Ayan, pero yung mga frame po niya is made of alloy. Kaya hindi po siya kakalawangin. Ito mga tornilyo naman, yan, uh, Siguro check na lang natin later on. Di natin sigurado sa supplier kung ito ay talagang stainless. Ayan. Tapos sa likod niya may bracket po yan. Ayan po. Additional support para dito po sa ating sa ating guard. Ayan. Wala po yung bracket na available sa kanya. Ayan. Tapos ayan po. Uh, ayan Ngayon, tuturnilyo po natin siya sa likod. Sa likod. Ayun po 'yung ano niya, 'yung mudguard natin. Mga kabit na. Madali lang siyang ikabit. Uh, ito lang, dalawang tornilyo lang dito. Tapos yung frame nya, ayan. Tapos kung sasabihin nyo naman kung ito yung mga log, uh, may support pa siya bukod dito sa dalawang tornilyo na to. Saka dito sa frame, may kakabit pa tayong tornilyo. Kung sasabihin nyo pong magalaw, basta higpitan nyo lang po, ayan. Hindi po siya gagalaw. Saka isa pa po doon, ayan. Meron pa po siyang tornilyo. Para saan po itong tornilyo na to? para po yan dyan yan. may tatlong lagayan po yan yan, uh, ito pa po yung additional support nya para hindi po siya gumalaw yan, papakabit natin uh, <coughs> tapos, ayan po yan yung tornilyo nya sige sige, okay na then ayan. papasok lang po natin siya sa tatlong butas Uh, yan po ay support para hindi po gumalaw yung ano, yung ating mud guard. Oh, stopper. Uh, stopper. na po siya. Uh, wag mo na lang munang ilubog. Amen natin lubog, may natin i-fix. Ayun. May tatlo po siya. Tas yan po. Tapos yung ating mudguard sir, uh, pwede natin siyang i-adjust. luwagan mo muna 'yung sa may bandang git ng bracket sa kanya sa taas. Yan sa kayo sa taas. Yan. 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 Pag naluwag na po siya, yan po. Ayan, dali. Okay. Kita nyo yan sir, ah, parang naging extension siya ng ng ating splash guard dito sa likod. Ayan. Yung stock na hugger niya. Ayan, parang siya naging extension pag itinaas nyo siya. Ayan po ang tsura niya. Ayan, pag ito sa may medyo malayo. Kita nyo, sir. Uh, para sya naging extension lang talaga. Okay, huwag na masyadong higpitan. Okay na yun. Pakita lang natin. Ayan po. Sige, tayo muna. Ayan po yung itsura niya. Para nagkaroon ka lang ng extension na hugger. Ayan. Ito sa malayo. Ayan, extension na hugger. Tapos yung isang adjustment na pwede natin gawin is yung nasa baba na po siya. Sige, John. Pero sa forma master mas maganda siguro pag nakaganyan. Yan po siya, itataas po, ayan. Ayun na lang po yung mangyayari sa kanya. Kaya kung papano adjustment po, ayan. Ayan, kaya mas ano po siya, mas control natin yung ano, yung adjustment natin kung gusto mo medyo nakadikit or medyo nakapalayo, nakatilt or nakapasok siya forward. Ayan po. Ayan, ayan sa glit. Ayan. Tapos dito naman po sa gitna, Ayan, uh, makikita nyo po. Ayan, pantay po siya. Ah, uh, sakto lang po talaga siya sa maganda, maganda siya. Bagay siya, pero syempre judge niyo na rin po kayo po kung papabor po sa inyo. Pero mas maganda po siyang tignan kapag wala po siyang ah, uh, tawag dito tapalodo sa likod. Uh, ang ibig ko pong sabihin is naka-tail tidy po kayo mas labas na labas po yung angas ng motor, yung gulong sa likod pag wala pong ano, wala pong nakaharang ang ibig sabihin po ay nakatail tidy po ayan po siya ayan sir yung bago nating nakita message na lang po kayo para malaman po ninyo kung paano bumili at saan po pwedeng bilhin ah, uh, itong video lang naman po nito ay para mapakita po sa inyo na meron pa pong ibang hager na babagay sa ADB natin kasi naghahanap din kami kasi, kasi po yung iba po um, medyo mahal na kasi ilan lang po yung nagbebenta ng hager ng ADB kaya medyo mataas na po yung presyo nya Ayan. sana po magustuhan ninyo yan lang po, salamat Ah, ito pa po pala ang isa pa nating pwedeng gawin sa ADB natin para mas magmuang maangas. Ayan po palit tayo ng handlebar. Okay. Upload na lang po ako ng susunod na video para po sa handlebar natin. Ayan po. Alloy po siya. Hindi po siya kinakalawang. Ayan. Unlike sa stock na bakal, saka mas mabigat. Uh, mas magaan po ito ng konti dun sa stock natin. Saka dagdag forma rin po. Saka hindi na masyadong plain na plain tignan. Saka kung gusto niyo ng medyo... Uh, medyo kakaiba ng konti. Ayan. May handlebar po tayong pwedeng ipalit kay ADB natin. Ayan, salamat po ulit.